May oras tayo ngayon. Lilinisan natin itong shelves. I mean, yung plant rack niya. Tapos, ibahin natin yung pwesto ng ibang halaman. Tapos, itong si spider plant, ililipat ko siya. Hindi ko pa rin siya nailipat sa bagong paso. I mean, ililipat ko siya sa ibang pwesto kasi hindi siya masaya dyan. Kasi naninilaw yung ibang dahon niya. Ayan, hindi siya masaya dyan. Tapos, itong mga philodendron na nasa ibaba. Ayan, hindi pa ako nakabili ng paso. Pero try ko mamaya punta ng bayan para bumili. Ayan, para mailipat na sila sa bagong pasok. At ito naman guys, bumili na rin ako ng mga plater para dito na sila tutuloy yung tubig kapag ka nagdilig ako. Kasi dati nga, pinapatong ko pa sila sa batya para dun sila tumulo. Pero ito. Let's start na guys. Okay. Unahin natin ito. Tapos yung tumulas ko. Kasi yung kagaya ito, si English Ivy gusto ko ilipat. Kaso nga hindi siya nalipat.
So, ito guys, tapos na. At maya-maya naman yung isang plant rack ang isunod natin iayos. At malinisan na pati. Ayan. Wala namang naiba. Ang naiba lang is yung first, second, and third layer. Pero yung pang-apat, ayun si baba. Hindi ko pa napalitan yung mga paso. Kaya, for the meantime, ganyan muna sila. So, heto sila guys. Si Golden Photos, yung nasa taas na yan. Ayan, dating pwesto niya. Tapos, itong tatlong Epicia. Ay, hindi ko alam kung ano yung mga pangalan nila. Pero alam ko Epicia itong mga ito. Ayan. Wala na yung bulaklak niya. Nagtanggal na yung mga bulaklak. Tapos, ito isa na bulaklak siya. Pero nawala yung color. Ayan. Tapos, yung bagong tanim natin guys na si Giant Photos. Ayan siya, ang taas. Ayan, ang taas niya guys. Mas mataas pa sa akin kasi itong pinagawa ni Mr. na plant trap. Ayan, tapos si Marble Queen Photos. Ayan. Tapos si Philodendron Birkins. Tapos, hando na si dating pwesto niya, si Philodendron Hope. Tapos, dito naman sa pangalawa, ayan, si Syngonium. Tapos, Syngonium ulit. Yung mother plant niya, guys, is nasa labas. Balik, ano lang ito. Nag-pro pa lang ako nito. Tapos, isang Syngonium ulit. Ito yung maliit na bulaklak niya, guys. Maliliit. Parang malaki lang sa dito sa camera, pero maliliit yan. Tingnan natin out na. Kagaya niyan, oh, maliit siya. Compare dito sa tabi niya na Syngonium din. Ayan. Tapos, ito, si white Syngonium. Ayan. Tapos, ito, si Philodendron Brazil. Ayan. Trailing na siya, guys, oh. Ayan, ganda na kanyang variegation. Mahaba na siya. Kaya itatanim tayo sa ibang pasok. Magpupro pa tayo niyan. Tapos, si Monstera. Ayan. Hindi ko pwedeng sabihin, ano, kasi marami palang Monstera doon sili. Ayan. Kaya hindi ko alam kung alin dito yun. Ayan, tapos si Philodendron Velvet. Ba ito? Ayan. Trailing na rin siya, guys. Kasi inikot-ikot ko lang siya. Ayan. Tapos yung nag-pro pa tayo nga nung isang araw. Ay, nung isang araw. Nung isang linggo nito. Si Philodendron. Hindi. Ano to? Si Photos to. Satin Photos. Ayan. Hindi ko alam kung Photos o Photos. Ayan. Tapos itong apat na Philodendron ko. Ayan. Si Orlando. Si Red Majesty. Tapos Temptation. Tapos si Lemon Lime. Ayan. Okay. Tapos dito naman sa kabila, ito, ano na nga bang pangalan to? Kalimutan ko na naman. Variegated din to eh. Ayan. Peperomia. Ayun, Peperomia. Baby Peperomia. Ayan. Tapos ito si Hoya. Nawala kagad yung mga bulaklak niya. Ang bilis nawala. Ayan. Ang cute ng mga bulaklak niya. Mahaba na rin siya. Ayan. Ayan. Tapos, dito ko na ipwesto si English Ivy. Ayan siya. Ayan. Tapos, yung ang cute-cute ni Alocasia Bambino. Ayan. Ang cute lang. Ang cute niya. Tapos, ito variegated din na Peperomia. Pero, nawala yung yung variegation niya, guys. Ay, sorry. Tapos, itong si Fitonia. Yung naububulol ako dati. Si Fitonia. Ayan. Ayan, mag-iisa kong Fitonia. Tapos, si Anthurium. Ayan, si Anthurium. Nag-iisa yung bulaklak niya. Tapos, ito yung nakuha natin sa labas, guys. Isang araw. Ayan siya. Ayan. Ayan. Raffles ata ito na Syngonium. Ayan. So, yan guys. That's it. Medyo mahaba na. So, thank you so much guys for watching. And I hope na nag-enjoy po kayo. Ayan. Yung mga halaman ko naihilo na sa kalilipat-lipat. So, dito na muna guys, magtatapos ng vlog ko na to. Kasi yung pangalawang vlog ko is yung sa the other part naman. I mean, doon sa pangalawang
plant truck ko. Ayan, lilinisan natin maya-maya at yun ang aking susunod na i-vlog. So, thank you so much guys. And sa mga bago po, sa mga gusto lang, please subscribe and please click the notification bell para updated po kayo sa aking upcoming videos. So, thank you so much guys. Take care, stay safe, God bless. See you in my next vlog.